Hello guys, welcome back sa ating channel. Guys, napansin ko na yung mga nanonood ng videos natin, ang sinesearch nila is BDO Nomura tutorial or BDO Nomura for beginners. So, malaking porsyento ng ating viewers is I think bago sa stock trading or sa investing. So, or siguro interested din sila kung ano bang itsura ng BDO Nomura account. Baka naman gusto nilang gamitin tong platform na to for stock trading. So, gagawa tayo ng tutorial ngayon for beginners. Ang topic natin ngayon is kung paano ba pondohan ang inyong stock trading account at kung paano ba withdrawin yung inyong pera dun sa BDO Nomura. So, dun sa mga gustong magbukas ng BDO Nomura stock trading account, meron akong ginawang separate video kung paano yon. So, ililink ko sa baba sa description box yung video kung paano magbukas ng BDO Nomura account. So, kung pupuntahan yung inyong account, pumunta lang kayo dito sa may bdo.com.ph /BDO Nomura na. So, punta kayo dun sa may online trading login at i-click nyo yung login. So, dito nyo i-enter yung inyong user ID tsaka password, and then after nyo i-click yung login, makakatanggap kayo ng one-time password na i-enter nyo naman dun sa next page. Hindi na natin siya gagawin kasi nakapag-login na nga tayo. So, ang topic natin ngayon is fund account at withdraw cash. Nga pala guys, etong page na to, yung pinaka parang homepage ng inyong BDO Nomura account, is ginawan ko siya ng separate video. Parang in-explain ko yung isa-isang mga buttons na to, kung ano ba yung ibig sabihin or anong pwedeng gawin. Na? Meron din naman dito sa taas, na i-check nyo na lang, parang define or nandiyan na yung purpose ng each button. So, bago natin puntahan tong fund account, na tingnan muna natin yung ating purchasing power. Dito sa may withdraw cash, dito nyo pwedeng kunin ng inyong proceeds, yung mga pinagbentahan nyo ng stocks. Kung nabenta nyo yung stocks nyo, i-credit sa inyong BDO Nomura account yung pera. So, dito nyo siya pwedeng withdrawin. Ang mangyayari is ita-transfer ni BDO Nomura yung pera nyo dun sa inyong BDO savings or checking account. Dito rin pati pumapasok yung inyong mga dividends. So, kung meron kayong stocks na hinawakan ng ilang buwan or ilang taon, yung inyong share sa profit ng company, pinapadala sa inyong BDO Nomura account, nakikredit yun sa inyong purchasing power, at yun ay pwede nyo ring withdrawin. So, titingnan natin dito kung magkano bang ating purchasing power. So, meron tayo ngayong balance sa ating account na 1,800. Na? So, kung withdrawin nyo siya, i-enter nyo lang yung amount dito. Sabihin natin mag-withdraw tayo ng 1,000. Tapos, withdraw cash nyo lang. So, nakita nyo dito yung available balance natin is nabawasan na ng 1,800 na lang yung natira. So, mabilis pati siya kapag dito nabawas na yung withdraw mo, automatic nandun na rin siya sa inyong BDO Nomura savings account. Mabilis talaga siya. So, i-close na natin to. Yun yung pag-withdraw ng inyong cash. No? So, ngayon naman, lalagyan natin yung ating stock trading account. Pupunta naman tayo dito sa may fund account. So, dito guys, pipiliin nyo from account
yung kung anong account yung gagamitin nyo. Minsan kasi pwede kayong gumamit ng maraming BDO savings or checking account, no? So pipiliin nyo kung saan nyo ba gustong kunin yung pera na gusto nyo ilagay sa BDO Nomura. So dahil isa lang naman yung BDO account natin, pipiliin natin to. Tapos i-review nyo muna yung balance. So, meron tayo ditong 42,600. So, kanina 41 to bago ako nag-start ng recording na. So, yung 1,000 na withdraw natin is nandito na kaagad. Meron nga pala ako guys ginawang separate video kung magkano ba talaga ang dapat na inyong transaction sa stock trading. Napaka-importanting tip nun, so panoorin yung video. Kasi hindi pwedeng basta-basta na lang kayo magta-transact. Dapat naiintindihan nyo rin kung magkano ba dapat yung minimum. So check nyo yung video na yun. Ililink ko rin sa description box. So, maglalagay tayo dito ng 8,000 pesos. Or sabihin natin 8,200. Kung bakit 8,000, check niyo yung isang video ko, in-explain ko dun kung bakit, no? So, ganun lang. Tapos, i-deposit natin siya. Click natin yung deposit. So, yun guys, yung 8,200 natin is nabawas dun sa ating balance, dun sa may ating BDO savings account, no? So, pwede na natin ito i-close. Mabilis lang talaga siya guys. Kapag chinek nyo, nandito na rin yung pera kaagad. So, ito guys, no? So, kanina may naiwan tayo ditong around 800. Tapos, naglagay naman tayo ngayon ng 8,200. So, over 9,000 na siya. So, ganun lang talaga kabilis. Napaka-convenient. Yung ibang trading or stock trading platform, parang pupunta ka pa sa office, mag-fill up ka pa ng form, pupunta ka pa sa Makati, ganito, ganyan. So, sa BDO, napakabilis lang ilipat-lipat yung pondo nyo. So, kung short kayo ng cash, halimbawa sa ATM, check nyo yung BDO account nyo, baka meron kayong dividends or nabenta yung stocks nyo. Mabilis lang yung access sa cash. So, yun. Pwede na natin siyang i-close. So, ganun lang guys. Kapag ma-fund kayo, bibili kayo ng stocks dito sa fund account. At pagkukunin nyo naman ng inyo na pagbenta ng stocks or anyong dividends, dito naman sa may withdraw cash, ililipat ni BDO Nomura ang inyong money dun sa may BDO savings account nyo, and then sa any BDO ATM machine, pwede nyo naman yung withdrawin gamit ang inyong ATM card, or kung gusto nyo, i-transfer nyo siya or magbayad kayo ng bills using BDO online banking. So yun lang guys, mabilis lang ang ating video ngayon, quick tutorial lang para sa mga beginners or para sa mga gustong gumamit ng BDO Nomura. If you have any questions, comment down below. Kung may hindi malinaw sa ating video ngayon, comment down below. If meron kayong suggestions, comment down below. Maraming salamat po sa mga bago nating subscribers. So, yun lang po muna guys, hanggang dito na lang po muna. Salamat po sa panonood. Stay healthy, stay safe, God bless. Hanggang sa susunod po, kabayan, invest tayo.